And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nakabuntis ako ng babaeng kasal na. Hi, DJ Rocky. Sana mailathala niyo itong kwento ng buhay ko para kahit papaano'y gumaan ang pakiramdam ko. Gusto ko pong manghingi ng advice dahil nahihirapan na ako. Hindi ko akalaing may kukwento ko rin ang buhay ko rito. Sa programang sinusubaybayan ko. Itago mo ako sa pangalang Lexus. 27 years old. Taga Valenzuela City. At ito ang aking secret file. Hindi naman sa pagbubuhat ng bangko, pero maraming nagsasabing may itsura ako. Dahil maputi ako, matangkad ako, at chinito. Siguro kung makikita niyo ako, mapagkakamalan niyo akong isang Koreano. Maraming pangyayari sa buhay ko. Mukha man akong Koreano na merong matinong pamilya. Produkto po ako ng isang broken family. Panganay sa 4 na magkakapatid. Ako lang ang nag-iisang lalaki. Kami-kami na lang ang magkakasama sa bahay dahil ang mga magulang ko ay may kanya-kanya na ring buhay. Nagsimulang magkaroon ng problema ang pamilya namin nang manlalaki ang mama ko. Sumama siya sa iba. At si Papa naman, ilang taon din ang lumipas ay nag-asawa na rin ng iba. Pero kahit ganon, hindi siya nakalimot sa pagsusustento sa amin. Sa una, hindi naging madali ang buhay namin. Dahil nga sa sitwasyon namin, hindi na rin ako nakatapos ng pag-aaral. Dahil maaga rin akong nag-asawa. At siguro, nagre-rebelde din ako nung time na yun, kaya naisipan kong bumukod. Dahil sa lihim na galit ko sa mga magulang ko. Hanggang sa dumating si Kim sa buhay ko. Masaya kami. Mag-boyfriend and girlfriend. Sa umpisa, okay. Hanggang sa nagkatrabaho ako ng maayos. Napagpasyahan naming magsama. Kahit 18 years old pa lang kami parehas. At 5 buwan pa lang kaming magkarelasyon. Doon na nagsimula ang away-bati namin. Ang common issue, pera. May pagkakataon kasi na nagigipit kami. Hanggang sa umabot pa ng ilang taon ang pagsasama namin. May mga pagkakataong nagkakatampuhan, pero hindi naghihiwalay. Hanggang sa, ayun, tuloy lang. By the way, ako nga palang first boyfriend ni Kim. May pagka-Maria Clara kasi itong babaeng to. Ako ang nakauna sa lahat sa buhay niya. Siguro kaya nagkasundo rin kami, dahil halos parehas kami ng sitwasyon. Aminado ako na hindi si Kim ang first girlfriend ko. Marami ako naging girlfriend. Pero karamihan sa mga roon, hindi naman seryoso. At aaminin ko, siya ang totoong first love ko. Ewan ko ba bakit ang lakas ng tama ko sa babaeng yun. Ang ganda kasi niya eh. Napakaputi, napakakinis. Lahat ata ng tropa ko type siya.
Pero dahil mabilis pa ako sa kidlat, ako pa rin ang nagwagi. So, ayun. Magmula nang naging kami, minahal ko siya. Maraming bagay kaming pinagkakasunduan, pero habang tumatagal nga, maraming hindi pagkakaunawaan. Umabot kami ng 6 na taon. Hindi namin nakalaing tatagal kami ng ganon. Dahil wala naman akong naging nobya na umabot ng taon. Naalala ko nga ang pinakamatagal sa akin ay 3 buwan. Ganon ako kaloko sa babae noon. Bigla nga akong nanggo-ghost ng babae kahit matino yung babae. Pero kay Kim, sunod-sunuran ako sa kanya. Lahat ng mga bagay na hindi ko literal na ginagawa ay nagawa ko kay Kim. Na hindi ko maintindihan sa sarili ko, buong buhay ko inalay ko sa kanya. Ganun ata talaga kapag mahal mo ng sobra yung tao. Mahirap i-explica. Maayos ang lahat sa amin ni Kim. Siguro ang kulang na lang sa amin ay anak. 6 na taon na kami, pero wala pa rin kaming anak. Hindi ko nga malaman kung anong problema at sino sa amin ang may problema. Maraming pagsubok ang dumating. Maraming pagkakataon na nabigo kami. Bata pa naman kami. 24 years old parehas. Pero ewan ko. Big deal sa kanya ang pagkakaroon ng anak. Siguro naiinggit na siya dahil halos lahat ng kabatch namin may mga anak na. Naiinggit din siya sa mga pinsan niya na may anak na. Yun, laging namamasyal sa lugar namin. Kaso, wala talaga eh. Sobrang ilap. Then one day, napagpasyahan namin magpa-check up. Nung time na yon, medyo naging okay kami financially. Sinuwerte ako sa trabaho ko. Sinubukan naming magpatingin para malaman kung ano talaga ang problema. At nang matulungan kami ng doktor kung anong gagawin namin. Until malaman namin kung ano man talaga ang problema. Okay ako, healthy naman. Hindi mababa ang sperm count ko. Pero yung findings sa kanya, hindi okay. According sa ultrasound result niya, retroverted uterus ang meron siya. Kaya hirap kaming makabuo. May chance naman daw siyang mabuntis. Kaya lang nasa 5 to 10% lang daw ang tsansa. At kung sakaling makabuo, napakaselan daw na magiging sitwasyon. Kailangang alagaan ng sobra. So, ayun, nagbigay ng tips sa amin ng doktor kung paano kami magkakababy. May chance namang mabuntis si Kim basta wag lang daw kaming mawawalan ng pag-asa. Pero sa tagal din naming umaasa, para na rin kaming umaasang sadyang wala talaga. Minsan nag-uusap kami ng masinsinan. Tinanong niya ako kung paano kung tumanda raw kami ng walang anak. Okay lang ba sa akin? Sinagot ko siya, oo. Mahal na mahal kita kaya ikaw lang sapat na. Huwag ka nang malungkot, mga bata pa naman tayo. Huwag kang panghinaan ng loob, darating din tayo dyan. Ikaw lang ang mamahalin ko. At nagyakapan kaming dalawa. Hindi ko kayang mawala si Kim sa buhay ko, DJ Rocky, parang hindi ko yata kakayanin. Lumipas ang ilang buwan, nagkaroon kami ng problema. Unti-unting humina ang kumpanya na pinapasukan ko. Hanggang sa umabot ng 3 buwan, nag-notice sa amin na magbabawas ng tao. Kasama ako sa tinanggal sa kumpanya. Paiyak-iyak pa ako noon, hindi ko matanggap. Ilang taon na rin ako doon at napamahal na ako sa trabaho ko at sa mga kasamahan ko. Pero ganun talaga ang buhay. Kaya naghanap ako ng trabaho. Kontra-kontratat lang. At dahil doon, madalas kaming mamroblema financially. At lumala pa nung nagkasakit ako. Natenga ako ng 5 buwan. Kaya naisipan na ni Kim na magtrabaho. Yes, DJ Rocky, simulat sa pool. Nang magkasama kami ni Kim, hindi ko siya inobliga na magtrabaho.
dahil yun ang kagustuhan ko. Nag-apply siya sa isang factory sa Valenzuela. Maliit ang kita pero siguro sapat na para sa aming dalawa. Nung una, okay naman kami. Sabi ko sa kanya, kapag nakahanap uli ako ng maayos na trabaho, tumigil na siya sa trabaho niya. Sumang-ayon naman siya sa akin. Minsan pabirong tinanong ko siya kung baka naman nakahanap na siya ng iba doon sa pinagtatrabahuhan niya, tinawanan lang ako. Sumagot siya ng, ang bobo ko na lang kung ipagpapalit pa kita. Wala na ata akong makikitang kasing bait at kasing gwapo mo. Kaya ikaw dyan huwag kang mag-alala. Behave lang ako. Natuwa ako sa sinabi niya. Lumipas ang ilang buwan, naging maayos kami. Naging baligtad ang sitwasyon. Nasanay ako sa gawaing bahay, natuto akong magluto. Palagi ko siyang inaasikaso. Pag uuwi siya galing sa trabaho, nagsiselebrate kami na regular siya sa trabaho. At ako tumigil sa paghahanap ng trabaho. Dahil sumasideline naman sa pagbebenta at pagde-deliver ng frozen goods. Then November 2018, may napansin ako kay Kim. Lagi siyang ginagabing umuwi. Nung una, hindi ko yun pinapansin dahil baka nag-overtime lang siya sa trabaho. Hanggang sa dumating yung time na hindi siya umuwi. Nag-alala ko, tinatawagan ko siya pero hindi niya sinasagot. Hanggang sa nakauwi siya, 5:00 ng umaga. Nag-overtime lang daw sila. Dahil siya yung na-assign na checker sa container na ibinaba nila. Isa pa, peak season na kasi noon kaya inabot sila ng ganong oras. Tinanong ko siya bakit hindi niya sinasagot yung phone niya. Naiwan niya raw sa opisina. Pinaniwalaan ko naman siya at tinayaan ko ng matulog. Nakapag-celebrate kami ng Pasko at New Year ng magkasama. Hanggang sa lumipas pa ang panahon. Naghanap ako ng trabaho. Nag-asikaso ko ng mga requirements ko. Olats, yung first day ko ng paghahanap ng trabaho. Napagpasyahan kong dumaan sa monumento. Baka sakaling meron akong ma-applyan doon. Pumasok ako sa isang kilalang mall. At pumunta sa isang sikat na fast food chain. Pagkarating ko doon ay nagulat ako dahil nakita ko si Kim. Hindi ako nagkakamali. Girlfriend ko yun. Live-in partner ko yun. At nang makita ko na meron siyang kasama na ibang lalaki na kumakain. Nanghina ako. Pinilit kong pakalmahin ang sarili ko. Pero durog na durog ako. Gutom na gutom ako ng mga oras na yun pero nawala bigla ang gutom ko dahil sa nangyari. Wala muna akong ginawa. Pinilit kong kalmahin ang sarili ko at sinundan ko pa sila kung saan sila pupunta. Hindi ako nagpahalata. Lalo na kay Kim. Yung gamit kong payong binuksan ko na para hindi ako makita. Hanggang sa pumasok sila sa isang hotel. Hindi ko na napigilang humagulgol. Sa gilid ng entrance ng hotel, wala na akong pake kung pinagtitinginan ako ng mga taong nandoon o dumadaan. Basta para akong pinagsakluban ng langit at lupa dahil sa ginawa ni Kim sa akin na pangluloko. Anong nagawa kong mali, Kim? Ikaw lang naman yung minahal ko ng ganito pero bakit mo ko ginanito? Sa nangyari, DJ Rocky, hindi ako umuwi sa apartment na tinutuluyan namin ni Kim. Doon ako umuwi sa amin kasama ang mga kapatid ko. Walang alam ang mga kapatid ko sa nangyayari sa akin. Basta iyak lang ako niyak. Hindi yung lumalabas. May mga time na naisip ko na magpakamatay. Nakatulog na lang ako sa mga luha ko. Hindi na rin makakain ng maayos. Bagsak na bagsak ako. Sinisisi ko ang sarili ko na ang tang-tang ako. Bakit ko sila hinayaan? At wala man lang akong ginawa. Nanliit ako sa sarili ko.
Pagising ko kinabukasan, puno na ng missed calls at text ni Kim ang phone ko. Pati chat. Nasaan daw ako, bakit wala raw ako sa bahay. Di ko siya sinasagot hanggang sa nalaman niyang nasa amin ako dahil sa kapatid ko. Pinuntahan niya ako sa amin at sinabi ko sa kanya lahat. Sorry siya ng sorry sa akin. Sabi niya hindi raw niya sinasadya. Napamahal lang din siya sa lalaking yun. Napag-alaman kong supervisor niya yun. Hindi raw inaasahan, sadyang mabilis lang daw ang pangyayari. Niyakap niya ako ng mahigpit. Sabay sabing, "Love, mas mahal kita. Sorry sa nagawa kong kasalanan." Iyak rin siya ng iyak nang masabi niya yun. Eto naman akong si Ewan. Ewan ko rin ba't martir ako at super tanga rin. Tinanggap ko pa rin siya at nagsama kami uli. Na parang walang nangyari. Pero aminado ako medyo nag-iba na ang pakikitungo ko sa kanya. Naging mahigpit ako sa kanya na dati hindi ko naman ginagawa. Nagpalitan kami ng FB accounts passwords. At bilang kasunduan ay pinag-resign ko siya sa trabaho niya. Lahat ng komunikasyon niya sa lalaki niya ay tinapos niya. Mabuti na lang nung time na yun nakahanap na uli ako ng maayos sa trabaho. Balik uli kami sa dati. Siya sa bahay at siya ang gagawa ng gawaing bahay. Ako magtatrabaho. Pero isang gabi, yung cellphone niya umilaw. Nakita kong merong missed call. At dahil nahawakan ko naman yung phone niya, tiningnan ko kung kanino yun. Kinuha ko, inisa-isa ko, inopen ko yung apps. Habang tulog siya, napansin ko dun sa app na FB Lite. Para bang hindi niya account yun. Dummy account. At meron akong nakitang conversation doon. Nabasa ko ang convo ng lalaki niya. Ito yung lalaki rin na nahuli kong kasama niya. Sila pa rin pala. Iyak ako ng iyak. Sobrang galit na galit ako. Nagising siya sa mga pangyayari, nagtaka pa siya nung una pero nang makita niyang hawak ko ang cellphone niya, ay inagaw niya pa sa akin yun. Sabay sorry ng sorry sa akin. Gusto ko siyang saktan ng pisikal nung time na yun. Pero nagpigil ako. Umalis ako kahit oras na ng gabi at tuluyan na akong nakipaghiwalay sa kanya. Lahat ng pwede naming komunikasyon ay pinutol ko na. Binlock ko siya. Nagpalit ako ng number. Hindi ko akalain na ipagpapalit niya lang yung 7 taon naming pagsasama para sa lalaking yun na kailan niya lang nakilala. At magmula nun, nag-focus ako sa trabaho para makalimot. Nadistino ako sa Cebu. Pumayag ako. Pagkarating namin ng Lapu-Lapu City, nag-happy-happy kami ng mga katrabaho ko. Nag-beer house kami, pumunta sa kung saan-saan. Nambabae ako ng babae. Marami akong nakilalang babae. Karaniwan pastime ko lang. Kung anong ginagawa ko nung teenager ako, ganun din yung ginagawa ko. Kung sino-sinong mamimit ko, para lang mapunan ang pangangailangan ko. Pero sa kabila ng lahat, hindi pa rin ako masaya. Iba talaga pag merong pagmamahal na kasama. At ayun na, aminado ako mahal ko pa rin si Kim. Bumalik ako sa kalungkutan nung nabalitaan kong nagsasama na si Kim at yung mokong supervisor niya. Ang sakit pa rin isipin na ang tagal na namin, sumama pa siya sa iba. Ewan ko ba kung anong nagustuhan niya sa lalaking yun na kung tutuusin, di hamak naman na mas gwapo ako dun. Pero aminado akong talo ako pagdating sa pera. Fast forward, bumalik kami ng Maynila. Excited ako. Namimiss kong mga kasamaan ko sa trabaho pero may napansin ako sa tabi ng table ko na bago. Agad na ipinakilala sa akin, siya si Grace. Natulala ako sa babaeng ito, ang cute-cute, maputi, chinita. Na love at first sight ata ako. Dumaan ang mga araw na nag-iiba ang kilos ko.
Hanggang sa nagkapalagayan kami ng loob. Naging friend ko siya sa FB. Kaya lang nalungkot ako sa nalaman ko. May asawa na siya. At kasal pa. Pero, hindi tumigil ang nararamdaman kong pagkagusto sa kanya. May mga pagkakataong lumalabas kaming dalawa para kumain. Nilihim namin yun para hindi kami machismis. Nagkamabutihan na nga kami. Nalaman ko, 8 taon na sila ng asawa niya. Nasa abroad to. Wala pa silang anak. Kaya pala kahit may asawa na siya, dalagang-dalaga pa rin kong tingnan. Lumipas ang mga buwan, napadalas ang paglalabas namin. Pagkatapos ng birthday ko, naging kami. Ang saya-saya ko. Palihim ang naging relasyon namin ni Grace. Marami kaming napuntahang lugar, malalayo. Marami kaming pictures together ng magkasama, pero hindi namin pinopost yun. At dahil doon, tuluyan ko na ngang nakalimutan si Kim. At bago matapos ang birthday month ko, may nangyari sa amin ni Grace. Hindi ko naisip na kabit ako. Hindi ko inaasahang magagawa ko ang bagay na yun. Yung ginawa sa akin ng ibang lalaki, ginawa ko rin. Naudot lang ang pagsasama namin nang inabutan kami ng lockdown. Na-miss ko siya kaya after 2 months, balik namin sa work. Sinulit namin ang bawat sandali. Every week nag-hotel kami. Hindi kami lumalabas sa malapit. Doon lang kami sa malayo. Kasi gusto namin na hindi kami maichismis sa trabaho. Galing namin magtago. Hanggang sa umabot ng ilang taon, ganun pa rin ang setup namin. Kaya lang nagbago ang lahat nang umuwi yung asawa niya. Then one day, sabi sa akin ni Grace, delayed siya. Positive. Problema ito. Alam namin na sa akin yun. Pero napag-usapan namin na total, andito naman yung asawa niya. Doon na lang niya ipapaako. Pumayag ako. Dahil ano nga namang magagawa ko? Nag-resign na siya sa trabaho dahil sa pagbubuntis niya. Nalungkot ako dahil hindi ko na siya makakasama, pero mabuti na rin yun. Para maalagaan niya ang pagbubuntis niya. Sinabi niya na uuwi sila ng probinsya nila. Naging okay naman nung una, yung pag-uusap namin, palagi niya ako ina-update. Hanggang sa hindi ko malamang dahilan, binlock niya ako. Gumawa pa ako ng dummy account para i-message siya. Pero wala na talaga, hindi ko makakontak. Siguro nga iniwasan na niya ako. At napag-isip-isip niya na mali yung ginagawa namin. Kaya lang ang sakit. Mahal na mahal ko na siya. Kahit alam kong bawal. At hindi kami pwede. Mahal ko talaga siya. Namimiss ko siya. Palagi akong lutang sa trabaho. Pag naaalala ko siya. Sana man lang kausapin niya ako. Kahit yung minsan lang yun, sapat na sa akin. Sa pangalawang pagkakataon, nasaktan na naman ako. Siguro nga ito yung karma ko sa mga katarantaduhan na pinaggagawa ko noon. Sinisingil na ata ako ng panahon. Until now, depressed ako, DJ Rocky. Huling balita ko kay Grace, baby boy, ang baby namin. Si Kim naman nagpaparamdam uli sa akin pero hindi ko na pinapansin dahil wala na akong pake. Sana makalimot na ako. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Lexus at ito ang aking secret file.